Medyo excited tayo ngayon. At kasi kaka-install ko lang yung intake ko, no, finally. So POV driving tayo guys. Sana marinig nyo yung tunog ng intake, no. Dadaan tayong downtown. Alright, let's see. Nice. I like it. I love it. Oh, okay, okay. Downtown Calgary. Hindi ko alam kung magiging ilang minutes tong biyahe natin. Eto mannerism pag manual. Hindi ko alam kung kayo din na nagmamanual. Natin nyo bang ginagawa to? Ito, kahit ano, pag red light. Oof, I hope you guys can hear that. So ang kulang ko na lang ngayon, no, sa engine modification is exhaust. Exhaust, man. Yun na lang ang kulang ko ngayon. Kakagaling ko lang nga dun sa ano, sa pinagpapagawan ko, Garage 111. Sila yung pinag-orderan ko kasi sila yung pinagkakatiwalaan ko dito na mga Pilipino na mekaniko at mechanic shop, you know. So yun, naantay ko lang, wala pa daw update kasi, you know, COVID stuff, man. Lahat nadi-delay. Come on, come on, come on, come on. Akala nyo blow off bulb yung tumutunog, pero yung intake talaga yon. Wala po itong blow off bulb. Ang nakalagay po dito, bypass bulb lang. Ooh, WRX. Hello, what's up, man? Ay, dito kasi dumaan eh. Downtown eh, traffic eh. Rush hour pa. Today is Thursday, 6:36. Siguro hindi na rush hour yan. So bright, man. Pwede ko bang baba to? Yan. Yan. Nakita nyo pa ba? Oh man, wala na kayong makita. Okay, titiisin ko na lang guys para sa inyo. Yeah, maligalig ako, mamay sumabog yung engine ko dyan. So di ko alam kung ano, no, sa Pilipinas pwede kang makapag-order ng Cobb access port. Kailangan nyo to para ma-monitor yung health ng engine nyo, no. Kailangan yung monitor yung dynamic advance multiplier, tapos yung feedback knock, no. So far okay pa naman tayo, nasa range pa lang na safe, no. At ayun nga, may muntikan na aksidente doon. Tatanga-tanga. Hindi tayo makapagbilis. Ganun lang tayo. Ay, sana talaga naririnig nyo. So yung boost peak pala niya, dapat ang target boost peak niya is alam ko 18.5 eh. Pero siguro nagre-relearn pa yung ECU natin kasi kaka-flash ko lang yung tune. Ay, sana naman, okay. Oh, turbo flutter. Oh, okay. Turbo flutter ba? Baka mamaya tanggal na yung intake ko. Hindi. Okay pa. Oh, baka may camera dyan.
ilang beses na akong na-picture. So yan, natikita na ako 3 beses sa driving ko since 2018 or since 2017. Yung una, may school zone kasi dito eh, 30 lang dapat ang patakbo mo eh. Pero naka 42 ako, ayun, nahuli. Buti nga sa akin. Okay. Sana walang pulis. Pero okay lang, para makaka sa vlog kung may paulit tayo ng pulis, no? Sasabihin ko, oh, I'm just trying my new intake. It sounds so good, man. Oy, wait lang, may naninigit dito eh. Natikitan na ako. Yung pangalawa, beating the red light. Yung pangatlo, beating the red light din. Ayun, nagbayad ako ng, hindi ko matandaan. Yung una, 110 Canadian dollar. Yung pangalawa, 300. Yung pangatlo, 400. Ay, talaga mag-ingat lang kayo. Tingin lang kayo parati sa likod nyo. Okay. Sounds so good. Yung maingay ito. Ganon, parang may turbo flutter. Ganon ba talaga yun? Sana kung napanood nyo man to guys, mag-subscribe naman kayo. Ayan, manarisan ko. Kung hindi ko alam nakikita nyo. Okay, let's go. Ay. Mabagal pa. Joke lang. Okay na sa akin yun. So far, ba't kaya ganun? Hindi kaya nagre-relearn lang yung ECU muna. Kasi yung bagal eh. O kailangan ko lang ng tune. Like dyno. Next time gagawa ulit ako ng vlog, no? Or video na yung hindi ako nagsasalita. Baka mairita kayo sa akin eh. Kasi pagka maligalig ako, medyo madaldal din ako eh. So dyan pala nag-work yung aking girlfriend. Share ko lang. Cobb, my G. Sounds so good. Bawal yun, ha? Bawal yun.